Pupunta tayo ngayon ng casa. Ipapagawa natin tong motor. Sheesh, tingnan nyo naman yan. Mag-outro na lang tayo. What is up? Magandang morning mga katodo. So, andito tayo ngayon. First time to na andito na agad tayo sa SLEX. Nag-start mag-vlog, no? Welcome back to our new video mga katodo. Kumusta kayong lahat? And for today's video guys, ito na ngayon yung lumang helmet na ginagamit natin sa pagbablog, no? So, balik tayo sa luma kasi nga kung hindi nyo pa napapanood, while nagbablog tayo nung ating video ng pagpaparegister ng motorsiklo, nalaglag yung ating nalaglag yung ating GoPro doon sa chin mount natin. Natanggal yung adhesive niya unfortunately. So ayan, binalik natin ngayon yung Spider. So inayos ko yung setup na ito. Sana hindi ganon kalala yung wind noise. But anyway guys, for today's vlog, pupunta tayo ngayon ng casa. Ipapagawa natin tong motor. Actually schedule na niya for maintenance. Second PMS ito. So this time, unlike the first time na nag-vlog tayo nung first PMS na nakalimutan nating ilagay ang ating microphone, this time sure ako kasi tinest ko to sa bahay. May audio to sana, or may audio to guys. Alright, so i-update ko kayo kung magkano ang inabot natin sa PMS. Wala naman tayong masyadong issues. Hopefully walang mga errors na makikita. Plano ko rin kasing pa-adjust yung kadena natin kasi medyo naluluwangan na ako. So pa-check natin sa kanila. Ngayon trailing tayo. Papunta tayong Las Piñas guys. Doon natin kinuha yung motor. So doon na rin natin ito papakasa. At the same time road trip na rin, di ba? Why not? So kung hindi nyo pa napapanood yung vlog natin papuntang Batangas guys, no? Actually that's one of the vlogs na medyo nagustuhan ko yung pace ng ating takbuhan, no? Hindi malala na kagaya nung dati na lagi ako naghahabol. Bago yon guys. Bago yon. So hindi ako masyado naghahabol. At the same time nagandahan ko ako sa pace ko, sa takbo ko. So yun nga guys, kung hindi nyo panood, buntikan na to. Muntikan na mabagsakan na ang paa ko nito guys. First drop sana yun. Kung hindi nyo mapapanood, panoorin nyo yung vlog natin papuntang Batangas, yung ating first breakfast ride for the year 2024. Dito na tayo sa Alabang. So kabado 20 talaga ako dun guys nung nangyari yun. Kasi hindi ako, obviously hindi naman tayo ready. Wala namang ready sa mga babagsak na motor or kung babagsak yung motor mo, ayaw mo naman mangyari yon. Caught off guard ako kasi ina-atras ko tong motor, and then hindi ko alam na nabaliko na pala yung stand nya. So buti na lang kamo, dalawang kamay pa yung hawak ko, hindi ako naging kampante. Yung isang kamay, yung kaliwa ko nandito sa manibela, itong kanan ko nandun sa may pillion bar, yung hawakan ng pillion. Pero yun nga, sumakit yung balikat ko kasi bigla akong naramdaman yung bigat ng motor eh. Pati si kuya yung sa gasoline station, yung gasoline boy, napatalsik siya eh kasi pabagsakan ka ba naman ng ganito 200 plus kilo sa binti mo, naku, turog. Sana hindi tayo abutin ng malalang gastos ngayon. Second PMS. Actually napapaisip na ako kung sa casa ko pa ba ito ipapa-PMS sa susunod eh, or kung sa malapit na lang dun sa akin, kasi dun sa may Garage Point Manila malapit sa akin yon. And mukhang hindi naman nagkakalayo yung presyo, and it seems like maganda namang shop ang Garage Point. So tignan natin. Ina-anticipate ko mga sobra or lagpas 5,000 ngayon ang gagastusin natin.
pahiga ako ni kuya. Paano ka hihiga ng nasa medyo ang weirdo nun ah. Paano tayo hihiga kuya? Wala pang gis yung takbo natin. Ang kulit ni kuya. Shout out sa'yo kuya. Pwede namang ihiga kasama yung motor. Durog din yung paa mo. Minsan talaga misconception ng ibang tao pag naka big bike, yun lang yung kayang gawin ng big bike eh, no? Ang humiga. Not bad for a Wednesday. Matraffic pero hindi ganong kalala. Ang malalang traffic dun sa may Bigutan. Hindi ko malaman kung bakit bumigay yung aking chin mount. Kasi yung pagkakadikit niya sa helmet, hindi naman siya sobrang, or hindi naman siya natanggal. So from the helmet to the adhesive, hindi natanggal. Ang natanggal mismo ay yung from hank na chin mount dun sa adhesive. So ibig sabihin na-cure ng maayos yung adhesive papunta sa helmet. So wala tayong iba choice. Ang gagawin natin mag-aantay tayo ngayon. Makakabili tayo ng 3M kasi wala naman tayong ekstrang pera. Alright guys, so malapit na tayo. Nasa unahan na lang tayo nag-ano. Hi! Shout out cutie. Kakana na tayo dyan. Nandito na tayo sa Las Piñas na Kawasaki Leisure Bike. Alright, here we are. At oras na lang tayo na ito matatapos today. Morning sir, ano sir? PMS. Alright, mga katodo, welcome back. Ayan, wala na yung check engine or anong tawag dun? Yung wrench service indicator. Apaka smooth na ng ating Ninja 1000 SX. Iba pa rin talaga ano kapag ka na change oil na. Mas lalong sumasarap ang pakiramdam. Oh yeah. Alright, so magkano ang inabot natin mga katodo sa ating PMS today? Bago ang lahat, maraming salamat pala muna guys kay Sir Kirby, no? Una kay Sir Kirby sa pag-assist sa atin. Nagsabi tayo sa kanya na, sir, nagbablog ako dahil na-inspire ako sa inyo. Natuwa naman siya. Talagang in-assist niya tayo doon. Salamat sa mga mechanic natin doon na Repa Pips, si Sir JP and si Sir Ian. Thank you so much sir sa inyong serbisyo. Napakasulit. Kaya gusto ko rin yung ganun kasi alam mo yon, hindi sila madamot sa information guys ini-inform ka nila anong dapat, ano mga pwedeng gawin. Tapos hindi ka rin inaabuso na pakabit mo to, pakabit mo yan. Hindi. Talagang sinasabi lang nila kung ano yung dapat na kinakabit mo, di ba? So nakakatuwa. Sobrang happy tayo. Ito na. Ang inabot natin mga katodo nasa 5,140 something. Siyempre may bayad na yung labor natin. Sabi naman nila Sir JP, yun na yung magiging range ng ating gastos kapag ka nagpapa-PMS tayo. Pina-check din pala natin yung ating chain. Awa ng Diyos, okay naman daw, sabi ni Sir Ian and Sir JP. So all goods tayo dyan. So mga katodo, nagtingin din tayo ng mga bikes doon, no? Para malaman nyo din kung ano na ang lineup natin for big bikes ngayon 2024. So naway kahit papano ay nakatulong sa inyo yon para mabigyan kayo ng ideya kung magkano
ang mga presyuhan ng mga big bikes ngayon. Thank you, Jeep. Siguro guys, ilalabas natin yon separate video kasi medyo marami tayong mga detalyeng nilagay doon. Hindi naman tayo magaling sa pagre-review ng bike, pero may mga onting detalye rin naman tayong nailagay that might help you. Hindi lang yung presyo. At yun din pala, by the way, kung nag-aalangan kayo sa height nyo, sa tangkad nyo. So yun, binase ko yun sa height ko. And 5'3" and a half tayo mga katodo. So ayun, alam niyo na, may idea na kayo kung 5'4" kayo, 5'5", o kung mas maliit pa kayo sa akin, may idea na kayo kung yung big bike ba na napupusuan nyo is abot nyo, diba? Alright, maraming salamat once again sa pagsama nyo sa atin guys. Thank you so much, na-appreciate ko yon. Naway kahit papano nag-enjoy kayo sa ating video na to, mga minamahal kong katodo. Sheesh, tingnan nyo naman yan, mag-outro na lang tayo. Makakita pa tayo ng supercar. Ito na nga, naloko na, naligaw pa ako. Ano na to? Mahala na si Batman. Oo, ito na nga tayo. Naligaw pa nga. Ang galing, di ba? Ito na nga mga katodo, thank you so much sa pagsama nyo sa atin. Pasensya na sa mga ligaw moments natin guys. At lagi ninyong tandaan, nasa lahat ng mga pangarap natin, sipagin natin, kilusan natin, at itodo natin. See you on the next video mga katodo. Peace out. Brr.